Good morning guys. Punta lang tayo sa baba para mag-breakfast kasi I fancy breakfast. Black coffee at saka breakfast. Punta tayo sa baba. Kain tayo ng agahan. Meron akong kanin, bacon at saka egg. Naka-makeup lang ako pero wala naman akong pupuntahan. Nasa bahay lang. Why not, diba? Kaya kung may makeup kayo guys, lagay nyo lang kahit nasa bahay lang kayo. Lagay nyo lang, diba? Wala namang kailangan puntahan para lang mag-makeup. Guys, may pakita pala ako sa inyo. Nag-shopping yung stepdaughter ko at saka yung asawa ko sa Primark. So dito sa UK, may shop na name ay Primark. Tapos napaka-affordable niya. Binilhan nila ako ng Primark. Hindi ko alam kung anong meron dito kasi sinurprise lang nila ako kung anong binili nila. Nilabas ko na lang sa bag. Kasi tinanong nila ako kung anong gusto ko. Sabi ko, bilhan nyo na lang ako ng pajama. Kasi gusto ko sana sumama. Kayo lang umulan. Sabi ko, kayo na lang pumunta. Binilhan nila ako nitong spaghetti top na yellow. Ang ginawa ko nito, pampatulog. Ito. Yellow. Yan. Kasi alam nila na gusto ko yung yellow na color. Tapos murang-mura talaga siya. Ano siya? 1 pound, yan. 1 pound 50. Di ko alam kung magkano sa Pinas eh. Tapos yung pajama set. Ito. Pajama set. Tingnan ko. So ito yung ito yung sa ito yung sa baba. Yan. Tapos ito yung sa taas. Yan, pajama set. Gustong-gusto ko din siya kasi napaka-komportable din ng kapag dito sa UK, madaming tao na mahilig bumili ng pajamas sa Primark kasi napaka-affordable niya. Tsaka they're really good. They last a long time. Titingnan ko kung magkano siya. Wala bang price? Walang price eh. Sorry guys, hindi ko masabi kung magkano kasi wala siyang price. Tapos ang isa ay binilhan din ako ng leggings na black. At siya ay magkano? 6 pounds. Yan, 6 pounds na leggings. Siguro mga sa atin. Hindi ko alam guys. 400, 500, 400 maybe. Yan, yung leggings. Diba? Kaya thank you naman sa aking husband na binilhan niya ako ng mga damit kahit hindi niya alam kung ano talaga. Hindi tinanong niya kung anong size ko dito sa UK. Ang size ko ay size 10, so medium. Yun binili nila. Yeah. Thank you, hubby. Next time, kain lang tayo ng KFC. Chicken at saka meron akong gravy. At saka nagluto din ako ng lumpia. Kain tayo. Yun. Kinain na namin yung iba kanina. Kain tayo.
Bakit ang bakit ang gravy ng KFC ang sarap? Tapos nagluto ako ng lumpia. Mainit pa siya. Gusto ko ng buto. Pero pinakagusto ko talaga si KFC ay ang balat. Ang chicken. Siya masarap. Hinihimay-himay ko. Ang sarap din ng lumpia, isaw-saw mo sa gravy. Oh. Sarap niya. Gusto ko yung balat. Yun guys. Chicken na. Harap niya.